Maalaga sa katawan, dapat na tularan. Siya ay naghihilamos at nagsesipilyo, araw-araw naliligo upang laging mabango. Ang batang malinis ay magandang pagmasdan. Maalaga sa katawan, dapat na tularan. Siya ay naghihilamos at nagsisipilyo, araw-araw naliligo upang laging mabango.
Ang batang malinis ay magandang pagmasdan, maalaga sa katawan, dapat na tularan. Siya ay naghihilamos at nagsesipilyo, araw-araw naliligo upang laging mabango. Ang batang malinis ay magandang pagmasdan, maalaga sa katawan, dapat na tularan. Siya ay naghihilamos at nagsesipilyo, araw-araw naliligo upang laging mabango. Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel! Bye-bye!